Magandang araw kaibigan. Ngayon ay ating pag-usapan ang isang Pinay Boldstar noong 90s na kalaunan ay naging mayor ng Tacloban na si Cristina Gonzales. Si Cristina Gonzales ay pinanganak noong May 1, 1970 sa Tacloban, Leyte. Siya ay anak ng dating aktor na si Jose Marie Gutierrez at ang kanyang nakababatang kapatid naman ay dating aktres na si Ana Margarita Gonzales. Bata pa lang si Cristina ay mulat na ito sa mundo ng showbiz dahil na rin sa kanyang ama na isang aktor. Si Cristina Gonzales ay maraming nagawang pelikula, mapa-action movies o drama at lalong-lalo na ang pagganap nito sa mga sexy roles sa pelikula. Kaya naman nakatatak na sa showbiz ang pagiging kabilang niya sa mga sikat na 90s boldstar. Nagsimula sa pelikula si Cristina noong 1988 nang gampanan niya ang papel bilang Rowena sa pelikulang Iyo ang Batas, Akin ang Katarungan. Sinundan pa ito ng mga pelikulang Wanted, Pamilya Banal noong 1989, Mula Paa Hanggang Ulo noong 1989, Nimpa noong 1990, Bikining Itim noong ding 1990, Hanggang Saan ang Tapang Mo noong 1990, Lumabang Ka Sagot Kita noong ding 1990, Bad Boy noong 1990, Mahal Ko ang Mister Mo noong 1991, Mainit na Puso noong 1991, Takas sa Impyerno noong 1991 at marami pang iba. At lalo itong sumikat sa pelikulang Ang Katawan ni Sophia. At ang huling ginawa ng pelikula noong 1996 ay ang Bagamundo. Si Cristina Gonzales ay naging councilor ng Tacloban noong June 2007 hanggang June 2016 at kalaunan ay naging mayor noong June 2016 hanggang June 2019. Dahil na rin sa impluensya ng kanyang asawa na si Alfred Romualdez na pinsan ni Bongbong Marcos. Pagkatapos ng 15 taon nito sa pelikula, ito ay nagbalik sa showbiz at pumirma sa Viva Artists Agency noong January 29, 2021. At yan nga kaibigan, ang kwento ng buhay ni Cristina Gonzales. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood kaibigan.